Matapos nga ang isang convincing na pagkapanalo ng Lakers sa Sacramento Kings kahapon, isang pangyayari ang hindi natin kaagad nalaman dahil isang malaking hakbang ang ginawa ni Frank Vogel, partikular sa kanyang big man. At iyan ay atin ang sisilipin at hihimayin kung ano ba ang nangyari. Lahat ng iyan, iyon ang malalaman pagkatapos lamang nito. Lahat halos ng ipinasok kahapon sa laro ng Lakers at Kings ay nagtala ng positive plus-minus maliban lamang kay DeAndre Jordan at THT. Si THT dapat ang inaasahan na aangat sa laro kahapon considering wala si Lebron, pero hindi nga natin yan nakita at ilang araw na rin natin na inaabangan at hindi natin nababalitaan na nagpapakitang gilas sa Lakers si THT. Noong una sinasabing siya magiging most improved player lalo na sa Lakers, pero ngayon alam na natin ang bagay na yan. Sisilipin natin ang big man ng Lakers na si DeAndre Jordan. Alam nyo ba kahapon ayon sa plano at report, si Dwight Howard ang hindi gagamitin sa laro ng Lakers at Kings. Gagamitin siya kung garbage time na, pero ang plano si DeAndre Jordan ang huhugutin bilang pamalit kay Anthony Davis. At yan ay hindi nga ganoon ang nangyari. Mukhang lumabas na ang boses ni Frank Vogel, ang head coach ng Lakers. Mukhang narinig na rin niya ang mga balita sa paligid niya na posible siyang mawalan ng trabaho pag nagkataon. Pero bago nga mangyari yon, tinitiyak niya nagagana ang gusto niyang mangyari para wala siyang pagsisihan sa bandang huli at para hindi na rin magpatuloy ang pagkatalo ng Lakers. Pero kahapon nga, kumilos na si Frank Vogel. Sa videong ito, makikita si Frank Vogel at si DeAndre Jordan. Nagkaroon sila ng maikling diskusyon. Naganap iyan sa laro kahapon ng Lakers at Kings. Habang live na naglalaro, kita na kinakausap ni Frank Vogel si DeAndre Jordan sa bench. Hindi naman malinaw ang sinabi nila, pero kita naman na mukhang may ikinagagalit si Frank Vogel sa harap ni DeAndre Jordan at nagpapaliwanag naman si Jordan sa bagay na iyon. At alam nyo ba mga kaBOLTOK, sa loob lamang ng 4 na minuto, inilabas na agad si DeAndre Jordan at ipinalit si Dwight Howard. Mukhang maganda ang naging hugot ni Frank Vogel kay Howard dahil coming off the bench sa loob ng 35 minutes, nagtala si Howard ng double-double, 12 points at 13 rebounds, 2 block shots, 2 steals at shooting 5 of 7 sa field. Magandang numero iyan considering hindi siya ang main man sa opensa ng Lakers. Ang trabaho lamang ni Howard ay buhayin ang bola sa opensa, kumuha ng mga rebounds, offensive man o defensive rebounds at dumipensa sa naaayon sa laro at mukhang nagawa naman ni Howard ang trabaho niya. Inamin pa kahapon ni Dwight Howard na nalungkot daw siya noong malaman niya na hindi siya maglalaro kontra sa Kings. Pero sinabi niya sa kanyang sarili na magiging handa lamang siya sa oras na tawagin ang numero niya. At nangyari na nga, nabigyan siya ng minuto at ipinagpasalamat niya yun. Dwight, you didn't play the last couple of games, but tonight you played almost that entire second half. What was your mindset like, and how did you find a way to get that done? Man. Well, Coach told me I wasn't really going to play tonight before the game, so I was kind of down. I was expecting not to play, and then, it's always a testament. You always got to be ready to play, So I thought I wasn't going to play. He called my number. And I wanted to make sure if I played tonight, I was going to give it 110% effort and help this team win. Nang matapos ang laro kahapon, sinabi ni Frank Vogel sa post-interview, mas pamilyar daw si Howard sa mga ginagawa ng Lakers kaysa kay Jordan. Kaya si Jordan ay ibinangko at si Howard ang ginamit. Tikom man ang bibig ni Vogel para sa mas malalim na dahilan. Mukhang lumalabas na mas may tiwala na siya ngayon kay Howard kaysa kay Jordan. At samantala naman, humanga si Bayless sa big man ng Lakers, si Dwight Howard. May mukhay pa siya na huwag na lamang gamiting starting 5 si DeAndre Jordan dahil sa isang banda raw ay binitawan na siya ng Brooklyn. Narito ang kanyang pahayag. It got so desperate that Vogel had to scrap whatever plan he had before the game and insert Dwight Howard.
And I thought Dwight Howard changed the game. He did. Because he can still dominate on the defensive end and he still wreaks havoc wherever he goes because bodies are flying everywhere, right? Yeah. He just causes problems on both ends of the floor because he's still so powerful. He's got the great shoulders, and it's like he put the team on his broad shoulders, Right. and here they went because he's a force. And I don't know why they still start DeAndre Jordan. I don't get it because he was discarded by the Nets Right. for a reason, and he's very close. He's best friends with KD and Kyrie and Right. that whole group, and James. They're very close. And the Nets just said, no, we don't need him. We don't want him. Speaking of Dwight, Skip, it's not an accident that the Lakers finally won the rebounding battle. Sa kabilang banda naman, matatandaan naman na mukhang nangyari na ito dati. Buo na ang pasya ng Lakers at ni Frank Vogel. Nagawin na lamang off the bench si Kent Bazemore. Kung dati si Kent Bazemore ay ginawang starting five, ngayon ay hindi na siya ginagamit. Ito ay kahit pa wala naman siyang iniindang injury. Kung magamit man ay malamang na makikita mo siya during garbage time. Ang mga ginagawang eksperimento katulad nito at nauna na sa Lakers ay unti-unti nang nakikita ngayon. Kaya inaasahan sa pagdaan ng mga araw mas magiging maganda ang lagay nila. Hindi man ganon kabilis pero aasahan na kahit papaano magiging balanse na ang Lakers. Ang kanilang lineup ay maganda na ang resulta. Alam na nila ngayon kung sino ang karapat dapat na gamitin at kung sino naman ang dapat na paupuin na lamang. Kaya taasahan din na maaaring mawala na lamang sa rotation si DeAndre Jordan kagaya ng nangyari kahapon. Maaari rin naman na gamitin siya pero sa mas maiksing oras na lamang. O kapag ginamit man ay maaaring garbage time na lamang dahil lumalabas ngayon mas maganda pa ang inilalaro ni Dwight Howard kaysa kay DeAndre Jordan. Yon mga kaBOLTOK, ano ang masasabi mo sa ginawang hakbang ng Lakers? Tingin mo ba ay magiging maganda ng tuluyan ang lagay nila? Tama kaya na ibangko na lamang si Jordan at ipasok si Howard? Mananalo na kaya ng sunod-sunod ang Lakers dahil sa discarding ito? I-komento mo na lamang yan sa ibaba at i-like at i-share na rin ang video para sa suporta. Mag-subscribe ka na kung bago ka pa lamang at i-follow mo ang ating Facebook page at Twitter account. Once again, this is BLeague. Keep safe mga idol.